sarang. Bukon ba sabihin doon din Rasida? Biasa yan. Rasida, oh. Ha? Kapiksikan sila, oh. Nagin? Timangkis kayo doon, kapiksikan sila. Sarang na. Okay, na insang mayan, sowa. Nagin. Nagin. Pito patas. Mga tausog, nagin. Pito patas. Mga yakan, sowa. Ilo na! Mga tuan Roma, ay may permintaan ni sa bago naman at biyakan yung mga iyo. Bago naman at biyakan nyo. Sabi na kami, okay? Unang pangayon mo? Tubig piyaso mo. Ay, waisip. Unang pangayon mo? Tubig piyaso. Tubig piyaso, no? Coffee mix ba? Ay, waisip mo. Dagat tuan rumah ay kamanggil ko pimix jukot na sa nestom sa babayro ni puntura. Miss Pangon? Makadiyas ng batay ni wala. Okay. Abang mayroong coffee mix, bisan na kumalak to din lang ka sa tuwin ang inyong kita. Lalo na yung panganan mo kako, na bata-bata sa ukat na waipon. Kaya pati yung Matawag kalintawin mo wala. Lakto dyan lang ka sa tumpang kabulan. Okay, music! Kumpirito, congressman kong doktor, luwa ka na si Tukol. May tabag kami magkatawa. Dahil mangutsi-ngutsi mawatay niya. Kuning kita niyo. Okay? Ay ka mumukha ng bukod ako sa kayo na. Ay ka magkatawa lang. Bahala niyo na magkatawa rin doon. Okay, dari ito na. Ay music. Way pa. May tanawag ko yan. Naibuhin niya. Mga susuka. Nakalakob-lakob din doon na. Naparahay kita mare. Nawa siya ko yung mana kay kukuha si Benny niyo. Amo siya yung tama ganito, papaisikan. Yan na. Lakto na. Nagkarawagan. Naboling. Punta na ako. Katoy na yan na. Ego. Sulay-sulay ang indah di mag-isa. Pangalahin na kau ini. Nagkarawal ka sa tuwing. Niyari kita ako tamarusri budaya. Mataonin matut naman langit manusia. Ayaw na kau kita si Uya, si Mainan. Bisa kanan, orang tampo. Umur katluan siya. Tanda yang inisin buwis tahuso. Bujang-bujang kau kita si Makaibu dasaraan ando. Uno pinta sekarang. Cemulang. Wow. Bira. Miyata inuwi ng santos. Ratul ada ular. Ito na. Masih kita yang ini dan pabrik-pabrik matao bintang sa tausok di ibang bugis asari budaya yang ini nagbisnis-bisnis nagtatahayan nagtutuklasin ikan bilis ayaw na daw kita kapo magpungis-pungis minsan kau pinta dayan ko magpanapulis Untung layang isang indaginis Kawali kau kita layang sarang figure Ano Panji Uy, salam ba ini? Dia duduk panji Bukan si duduk, buat apa itu? Kira kau Bir
panindihan, di ramal basta kawin na ang pangalayan. Kamu isawini, kamu pamili, iindas si madayang ini tutang panari. Minsan lahul layang insiki, minsan layang ini ang buhay na pamili. Uligan dari pakiwal orang mikir tayo. Gimana diskusinya? Bolina. Gerak kita. Naus terlalu dan Naubos na. ando. Nagin pa. Derek pa nagin ba kuno operator may tabak ka mo yan, Derek? Ha? Dari kanyo ba kuno? Masipay J3. Ando. Oh no, naman Sulayan ko ito ang isa. Pabalik kain naging babya singkaina. Mayroon ko siyang magkalang-alang. Tatino? Pangalan na tunaya. Isang Ang samagdan. masiyang ko kay tunaya. Lima alangan. Sa ibang daya. Inikong niya pakaruman. Sige, sige, tunaya. Pinipangalayan. Ayaw na to siyang daya. Pagkalang-alang. Dayang isang kaingatan, yari na kay mo na yan, tiyatang na ando. Lanjut, lanjut. Grabe ang pangalan niya ko. Ayaw na ka.